What's up guys? Maganda ako na dahil maganda na ako na yun. Maganda na ba ako guys? So, nabati na pa kayo ng artista katulad ko. Palaodin nyo to si Ate Dimple. Hey my Pepito! How are you my dearest my? I hope you will stay beautiful and always masunulin to your parents, and thank you for watching Kadenang Ginto and Daniela. So, hello guys! Magyayan tayo na yun. Ang gagawin natin, ito kailangan natin ng oil at saka ng suklay and ng rio and ng yarn. So, yun guys. Welcome to my channel. So guys, ito na guys. Pahirap pala itong gawin, yung yarn. Sa buhok siya. Yan, hirap na siyang gawin. So, di ba ako marunong, si mama na lang gumagawa sa buhok. So, yun guys. Ayan pa ni mama. Ayan. So, tingnan nyo po guys. Mamaya, bonggang-bongga na ako. Okay. Okay, bye-bye guys. I miss you na. So, guys, ito na yung breakfast ko sa yung iba naman, sa sunod naman. Pero, try lang to guys. Kasi hindi pa ako marunong. Kaya, gagawa namin sa susunod na araw. Bye-bye!